Marinate ako ng steak for later. Balance back. Ang mahal na ng steak na yun. Grabe. Tapos, ito gagamitin ko. Milk para tenderize. Ha? Okay. Where the Mountain Dew's going this way. Yeah. There's more in there. Tapos lalagyan natin ng garlic. Ground pepper. I'm gonna make you a salad. Yeah. Okay. Tapos ito. Nakuha ko sa sale aisle. Mamarinate ko to para kasi di ako bumibili ng A1 sauce for steak sauce. Ganito lang yung ginagawa ko palagi. Tinitenderize ko gamit yung milk niya. Pero mas maigi talaga pag ano siya overnight may mamarinate para ano talaga yung manunuot ba yung ano niya ingredients. So ganito lang siya for 2 hours lang kasi ano na is 3 na. So 2 hours ko lang ito mamarinate. Then maya gagawa ko ng potato. Yun lang.